Pinas. Well, umpisahan po natin ang ating briefing ngayon sa pamamagitan po ng baliktanaw dun sa huling mensahe ng ating Pangulo sa taong bayan nung nakalipas na Lunes. Ito po ang mga mahalagang punto na lumabas sa kanyang mensahe. Una, siniguro ni Presidente sa taong bayan na ang lahat po ng pondong nilaan para sa laban kontra COVID-19 ay mabibilang. Everything will be accounted for. We must spend wisely and correctly. Pinag-utos niya sa National Task Force Against COVID-19 na i-report kung magkano ang pondo at kung saan ginamit ito. Sa PhilHealth, ipinangako ni Presidente na sa huling 2 taon ng kanyang panunungkulan ay may imbestigahan ang mga opisyal na sangkot sa anomalya o katiwalian. Binigyan din niya na sila ay dapat na makasuhan at makulong. Ang pangako po ni Presidente, tatapusin po niya ang kanyang termino at tututukan ang paglinis sa hanay ng PhilHealth. Hinimok ni Presidente ang Kongreso na tulungan ang ehekutibo na gumawa ng safety measures ukol sa utilization and accounting of COVID-19 funds. Sabi nga po ni Presidente, we must participate everything that will prevent corruption. Sa Talk to the People address din, inihayag ni Presidente na wala silang kinalaman sa pagsulong ng revolutionary government. Ulitin ko po, wala pong kinalaman ang Presidente dyan sa RevGov na yan. Ibinahagi naman po ni Finance Secretary Carlos Dominguez ang kanyang naging karanasan sa Small Business Wage Subsidy Program na nakapagbigay po ng 41 bilyong piso ayuda. Ayon kay Secretary Dominguez, una, lahat ng subsidy programs at pamahalaan sa hinaharap ay kailangang i-digitize. Pangalawa, ang pamamahagi ng ayuda ay kinakailangan ipadaan sa mga bangko o sa e-wallets. In-report din ni Justice Secretary Menardo Guevara ang ginawa ng Task Force PhilHealth matapos itong mabuo. Una, ipinag-utos ng task force na bilisan ang ginagawang investigasyon or special audit para maresolba ang mga pending cases laban sa mga opisyal ng PhilHealth. Dahil dito, sinuspinde ng Office of the Ombudsman ang 13 key officials ng PhilHealth. First batch lang po ito. Nagsagawa ng hearings ang task force. Nakatutok sila sa centers of fraud tulad ng IT system, legal sector ng PhilHealth at iba pa. Tinitignan din ng task force ang interim reimbursement mechanism at financial management ng PhilHealth. On other matters, para maprotektahan ang publiko sa COVID-19, magiging cashless, contactless na transaction ang tollways no later than November 2, 2020 ayon sa DOTR. Ang contactless transactions ay patutupad sa South Luzon Expressway, SLEX, Manila-Cavite Toll Expressway, Cavitex, North Luzon Expressway, NLEX, South Metro Manila Skyway, Southern Tagalog Artelia Road, STAR, Tollway, Subic-Clark, Tarlac Expressway, SETEX, Cavite-Laguna Expressway, CALAX at iba pang road networks. COVID-19 naman po tayo ngayon. Makikita po natin sa ating screen na ang sumatotal na kaso sa buong mundo ay 24,085,646. Ang mga namatay po sa buong mundo ay 824,230. Ang top 5 countries po ay ang Estados Unidos na merong 5,821,195 cases. Ang death rate po, ang sumatotal na namatay po sa Amerika ay 179,695 or meron po silang 3.1% case mortality rate. Susunod po ang Brazil, merong 3,717,156 na kaso. Ang mga namatay po ay 117,665 or 3.2% case fatality rate. Ang India, meron pong 3,234,474 cases. Meron po silang mga namatay na 59,449. Ang case fatality rate po ay 1.8%. Sa Russia, meron po silang 968,297 na kaso. Ang mga namatay po ay 16,638 or case fatality rate of 1.7%.
Sa South Africa po, meron po silang 615,701 na kaso. Mga namatay po ay 13,502. Ang case fatality rate po nila ay 2.2%. Sa Pilipinas po, ang suma total na kaso natin ay 202,361. Meron pong mga namatay na 3,137 or a case fatality rate of 1.5%. Meron po tayong suma total na 2,245,872 na mga na-test na. Ang mga nag-test po ay 83 licensed RT-PCR laboratories at 27 licensed gene expert laboratories. Sa numero po na na-test natin, ang mga positibo po ay 202,361, bagamat ang mga kasong aktibo ay 65,764. Sa mga aktibong kaso po, ang asymptomatic ay 6.3%, ang mild ay 91.6%, ang severe po ay 0.9%, ang critical po ay 1.3%. Dumadami rin po ang mga gumagaling. Meron po tayong recoveries na 133,460 at ating deaths nga po ay 3,137. Nakikiramay po kami sa inyo. Now, ito po ang napakagandang comparison kung ano po ang mga naging case doubling rate natin at saka mortality doubling time dito sa Pilipinas. Noong Marso 15 po ng taong ito, ang ating case doubling rate po ay 1.55. Ibig sabihin, sa isang araw lamang, dumodoble na yung kaso ng COVID. Noong June 1, 2020, matapos po tayong nagkaroon ng ECQ, humaba po yung case doubling rate, halos isang linggo na po at 6.26 days. Ngayon po, August 26, ang mabuting balita po, ang ating case doubling rate ay halos 10 araw na po at 9.87 days. Samantala, ang ating mortality doubling rate po noong March 15, ito po ay 0.96 days. Ibig sabihin, halos isang araw dumodoble yung mga namamatay. Noong June 1, 2020, dumodoble po ang namamatay every 8.29 days. Ngayon po, ang mabuting balita, dumodoble po ang numero ng namamatay after 14.46 days. Ano pong ibig sabihin ito? Na kaya po ng ating mga ospital na ang responsibilidad or pagilingin ang mga nagkakasakit dahil po sa COVID-19. Mas magaling na po ang ating healthcare workers, no? Mas kilala na natin ang COVID-19 at dahil dito, mabubuhay at magtatrabaho tayo kahit nandyan po ang COVID-19 virus. Dito po nagtatapos ang ating presentasyon. Meron po tayong dalawang panauhin. Unang-una po, dahil pasukan na po ng ating mga anak sa kolehiyo. Ako po ay dalawang aking anak sa UP. Kasama po natin ngayon si CHED Commissioner Chair, CHED Chairman Popoy de Vera. Kasamahan ko po ito sa UP para pag-usapan natin kung paano po ang pagbubukas ng school year 2020-21 sa kolehiyo. Pangalawa po, kasama rin po natin ang NCCA Chair, aking matalik na kaibigan, si Nick Lizaso, para ipalam naman po ang halaga ng kultura at sining sa panahon ng pandemya. Maiba naman po tayo, no? So, Chair De Vera, paano po natin gagawin ngayon ang mga pasok sa kolehiyo? At isa ko pang tanong, no? Ang DepEd po, pinayagang gamitin yung 50% ng mga classrooms, no? Papayagan din ba ho ng CHED na gamitin yung mga state universities and colleges para maging isolation centers? Chair, the floor is yours. Magandang hapon, Secretary Roque. Meron na pong ilang PowerPoint na ipapakita para ipaliwanag yung pagbubukas ng mga pamantasan. No? Kung pwede natin simulan yung PowerPoint. Yes, Chair. Simulan na natin ang PowerPoint ni Chair De Vera, please. Okay. Meron akong maiksing ulat sa kalagayan ng higher education, particular sa pagbubukas ng klase. Next slide, please. Noong diniklara ng Pangulo ang quarantine noong Marso, ang utos ng komisyon sa lahat ng mga pamantasan ay mag-adapt ng flexible learning para sa kanilang pagtatapos ng semestre at sa mga susunod na semestre.
Tatlo yung option sa flexible learning sa higher education. Ang una ay yung tinatawag na full online. Itong sistemang ito ay pinakaangkop sa mga lugar na malakas ang internet connection, may mga gadget ang mga bata, at ang mga teacher ay may kakayanan na magturo online. Maraming mga pamantasan ang gumagamit na nito bago pa ng COVID at sila'y nagpatuloy na gamitin ito sa panahon ng pandemya. Yung pangalawang option ay yung tinatawag na kombinasyon ng online at offline. Ito yung tinatawag ding blended. Ito ay pinakaangkop sa mga lugar na mayroong konti na internet connection. Ang mga bata ay may gadget at ang mga guro ay may kakayanang magturo. Ito ang ginagamit ng karamihan sa ating mga pamantasan. At yung ikatlo ay yung pure offline. Ito ang sistema na ipinapabaon sa bahay ang mga asignatura at mga requirements ng mga bata. Ito yung paraan na tayo ay nag-a-adjust pa ngayon at marahil ay mangangailangan nito ng konting face-to-face at ito'y gagamitin simula sa January. Next slide please. Kaya't noong Mayo, ang inapprove ng IATF na opening ng classes para sa higher education ay tinatawag na rolling opening of classes based sa delivery mode o flexible mode na inadapt at compliance sa health protocols. Yung mga pamantasan na kayang mag-full online ay maaring magbukas simula June. Yung mga pamantasan na gagamit ng kombinasyon ng offline at online o yung blended learning ay pwedeng magbukas ng Agosto. At yung mga hindi kaya ay kailangan magbukas later. Next please. Kaya't mula noong June, from June to July, 20 mga pamantasang pribado na ang nagbukas. Ang marami dito ay gumagamit ng pure online. So about 20 HEIs open from June to July. Next slide please. Ngayong Agosto, ito ang pinakamaraming bilang ng mga universities na magbubukas ngayong Agosto. At meron ding magbubukas, next slide, ng Oktubre, ng Septembre, at meron hanggang, next slide please, meron hanggang Oktubre. So depende doon sa kakayanan ng mga pamantasan magbukas. Yung desisyon na ilipat yung opening sa mga K-12, hindi ito applicable sa higher ed sa dalawang dahilan. Unang-una, iba-iba kasi ang paraan ng semestre ng mga pamantasan. Meron mga pamantasan na nag-adapt na ng trimester tulad ng Lasal, St. Paul's, PWU. Ang Mapua ay quarterly na, apat na semestre sa isang taon. Kaya hindi talaga pwedeng pagsabay-sabayin lahat ng mga semester. Kaya ang patakaran ng IATF ay payagan sila depende kung kailan sila handa. So ito yung pagbubukas, no? May mga iba na nag-adjust ng kanilang pagbubukas dahil hindi pa sila handa. Meron hanggang Oktubre. Ang UP ay magbubukas sa September 10 dahil sa kanilang palagay hindi pa sila handang magbukas ng Agosto. Next slide. So sa mga public universities halimbawa, ang pinakamaraming bilang ng mga private universities ay magbubukas ng September. 45% ay magbubukas ng September. Merong mga magbubukas ngayong Agosto, pero meron hanggang Oktubre. Meron magbubukas ng October pa. So, ano pa ang mga ginagawa namin na preparasyon sa pagbubukas? Next slide please. Gumawa ang komisyon ng online portal. Ito yung tinatawag na Philippines Chat Connect. Ito ay website kung saan pwedeng kumuha ang mga faculty at mga estudyante
ng mga materyales na gagamitin sa kanilang pag-aaral. Sa ngayon, madami nang gumagamit nito, madami ng laman. Ang mga pamantasan na nag-donate dito sa Philippines CHED Connect ay mga universities dito at sa ibang bansa. Next slide please. Tuloy-tuloy pa rin ang komisyon doon sa kanyang ibang mga initiative. Tuloy-tuloy ang training ng mga teachers, either sa pamamagitan ng mga pamantasan na gumagawa ng kanilang sariling training. May mga pamantasan na pinondohan ng CHED para mag-train ng ibang pamantasan, ang kanilang mga faculty. At meron ding magagaling, merong 6 na top public and private universities na nakipagtulungan sa CHED ng magbigay ng libreng training program. So tuloy-tuloy ito at ang training program sa teachers ay tuloy-tuloy kahit na nagsimula na yung semestre at hanggang sa susunod na school year. Dahil ang susunod na ite-train natin yung mga teacher ay paano gumawa ng content sa kanilang pagtuturo. Halimbawa, paano i-video ang kanilang mga lecture para imbis na mag-lecture sila via Zoom, pwede nang panoorin ng mga estudyante ang kanilang mga lecture sa kanilang sariling oras. Next slide please. Tuloy-tuloy din yung pagkaugnayan ng SUK at saka LUK para mga quarantine areas. Ito yung tinanong mo kanina, Secretary Roque. Merong 28 mga state universities at colleges na ipinagamit ang kanilang facilities para sa mga local governments bilang quarantine center. At nakatulong na ito sa halos 20,000 mga taong na i-quarantine dito, kasama ang mga locally stranded individuals, kasama yung mga asymptomatic, kasama yung mga PUI. Ito'y sinimulan natin noong June at tuloy-tuloy ito hanggang kailangan ng local governments yung pasilidad ng mga state universities. Binigyan din natin ng pondo ang mga state universities na magpatuloy gumawa ng mga face mask, mga face shields, disinfectants, at magbigay ng psychological support para sa estudyante at faculty. So marami tayong pinondohang mga state university para gumawa nito. At patuloy ang ating kooperasyon with DICT para palakasin yung connectivity doon sa mga lugar at mga campuses na mahina pa ang connectivity. Next slide please. At para siguruhin ang kaligtasan ng ating mga estudyante, sinuspindi na ng Commission lahat ng foreign internship ngayong school year na ito. Dahil hindi tayo sigurado sa kalagayan ng ating mga estudyante pag sila'y pinaalis natin, hindi natin alam kung yung kanilang pupuntahang mga lugar ay ligtas, at pag nagkaproblema sila, nahihirapan tayong ibalik sila sa Pilipinas. So suspended lahat ng foreign internship. Sa medical program, hindi na natin i-require ang NMAT para sa school year na ito para sa mga papasok ng mga estudyante sa medical school dahil hindi na ibigay ang NMAT sa sapat na oras. At tuloy-tuloy ang ating konsultasyon sa mga SUK, sa mga LUKs at private HEIs doon sa paggawa ng guidelines para sa limited face-to-face classes sa ating low-risk MGCQ areas na plano nating gawin kung kailan ligtas na. Malamang sa second SEM o sa January ito pwedeng gawin, pero hinahanda na natin yung mga pamantasan, pati pagpunta o pagtingin sa kanilang pag-retrofit ng kanilang mga klase. At huli, sa Bayanihan 2 Act, gusto kong i-announce sa lahat na nagbigay ang ating Kongreso ng 3 bilyon para sa Bayanihan 2 para sa pag-develop ng smart campuses para siguruhin ang ating mga universities ay merong connectivity
At nagpapasalamat din ang komisyon na nagbigay ng 300 million sa Bayanihan 2 para bigyan ng ayuda ang ating mga part-time teachers and non-teaching personnel na hindi na isama sa ayuda sa Bayanihan 1. So yan ang mga huling mga pangyayari sa Higher Education Secretary Roque. Maraming salamat, Chair Popoy de Vera. I hope you can join us for an open forum po with the members of the Malacañang Press Corps. Kasama naman po natin ngayon ang matalikong kaibigan din, si NCCA Chair Nick Lizaso. Ang tanong, meron ba hong kabuluhan ang kultura at sining sa panahon ng pandemya? Chair Lizaso, the floor is yours. Magandang tanghali po, Secretary Roque. Magandang tanghali sa mga nanonood sa inyong programa. Harinaway tayong lahat ay at 10 ng ating minamahal sa buhay ay nasa ligtas na kalagayan. Kahit po ngayon na nasa gitna tayo ng pandemya, kami po ay nagsusumikap at lalo pang pinamamalas namin ang kahalagahan ng kultura. Hindi po kami tumitigil sa paggawa ng iba't ibang paraan para makapagbigay ng inspirasyon, lakas ng loob at kahulugan sa ating mga mamamayan, sa ating mga kababayan, sa kabila ng pagsubok ng ating dinaranas ngayon. Ano po ang layunin ng NCCA sa pagbibigay ng cash assistance? Dahil po sa pandemya, naranasan po natin ngayon, kabila ng ang ating mga artists, mga cultural workers, ay nawala ng pagkakataong makapaghanap buhay. Lalo na po yung marami sa mga iyan ang tinatawag nating freelancer. No work, no pay, and no employee-employer relations. Kaya malaki po ang pagsubok talaga na naranas nila ngayon. Bilang pangunahing ahensya ng pamahalaan para sa kultura at mga sining, minabuti po ng NCCA na bumuo ng cash assistance program upang mag-abot ng tulong sa ating mga kasamahang artists at cultural workers. Sa kabuuan po, nagbigay tayo ng almost 69 million na nagsimula noong Abril. At hanggang ngayon, nagbibigay pa rin po tayo. At natulungan po natin ay mga nasa 9,600 cultural art workers, cultural artists na po. At meron pa po kami tinutulungan mga 1,000. Dito po ay nationwide. Sino-sino po at ilan ang beneficiaries ng NCCA, cash assistance? Meron tayong cash assistance program sa NCCA. Una ay ang arts program o quick response for natural and human-induced disaster. NCCA assistance program in response to call for Bayanihan to heal as one. Ito po ang mga nabanggit ko po ng mga 9,600 and at tutulungan po natin mga mahigit 10,000. Nagbigay tayo ng mga application form po sa artists at cultural workers na pinasa po ng NCCA upang suriin ang apat na suriin ang subcommittee, ang subcommission, upang malaman natin kung talagang sila ay mga nangangailangan ng tulong. At saka sinusuri din po yan, baka sakaling may duplication. Yan po ay hiningi namin ng permiso sa DBM dahil yan po kinuha po namin ang halagang yan sa mga programang hindi namin magagamit na because of the pandemya. Kaya po yung pinagsama-sama namin, nilikom namin at bago namin binigay sa ating mga kasamang artista, mga kasamang cultural workers, hiningi po namin ito ng permiso sa DBM. Kasi ito po ay galing sa
NEPCA or National Endowment Fund. At inaprubahan po naman ito ng ang Malacañang. Meron po tayong 4 na subcommittees. Ito po yung Subcommittee on Arts, Heritage, Cultural, Community, and Traditional Arts, Cultural Education. Bukod po dyan, meron po silang mga 19 sectors na tumutulong sa kanila. Sectors on music, on dramatic arts, on visual arts, on archives, gallery, historical research, libraries, monuments, and sites. At museum po. At the cultural committees from the Northern, Central, and Southern cultural education, language and translation, and communication. Cultural workers and artists displaced and in dire need because of the pandemic. Ano po ba ang sabi nga, ang mga proyekto na ginagawa namin ngayon? Ang lahat po ng aming proyekto ngayon ay tinatawag nating digital. Nasa digital platform na. Kami po, ay meron po kaming 4 na subcommittee na sa kasalukuyan ay nagpaplano ng iba't ibang at bumubuo ng iba't ibang programa na makakatulong sa tao na sa new normal. Meron po tayong mga webinar, mga online contest, mga makabuluhang leksyon na ginagamit po sa elementary, mga online show na padayon, na ibig sabihin moving on, the NCCA Hour. At ano po ang pwede nilang makita sa padayon, dito po namin binubuo itong padayon upang may abangang araw-araw tuwing 3:00 ng hapon. Pinapanood po ito ng mga bata. Meron po itong mga educational and informative. At pangalawa ay meron po kami mga, yung tinatawag naming sining saya. Ito po naman ay yung entertainment part. At meron po namang mga interview ng ating mga national artist at mga guro sa pagtuturo ng kultura. Yun po, Secretary. Maraming salamat, Chair Lizaso. Simulan na po natin ang ating open forum. Chair, if you can also join us, just in case meron pong tanong ang ating mga kasama dito sa Malacañang Press Corps. Yusek Roque, please, for the first questions, please. Okay, good afternoon, Secretary, at sa ating mga bisita po. Secretary, unang tanong galing po kay Francis Wakefield ng Daily Tribune. Ito po tanong niya, may we get a comment from the palace regarding daw po the statement made by Joma Sison that based on the expert opinion from a doctor who knows the current medical problem of President Duterte, he said the president's Barrett's esophagus has worsened and is close to esophageal cancer stage 1. Hindi ko po kinukomentuhan ang mga salita ng terorista. Second question po niya, may action na ba ang President sa paghahain ni PhilHealth President and CEO Ricardo Morales ng resignation? Ano rin ang reaction dito? May pangalan na ba siyang binigay kung sino daw po ang papalit? Tinanggap na po ang resignation ni General Morales. Wala pa pong kapalit. Joyce Balancho of DCMM, please. Yes, good morning po. Good afternoon po, Secretary Roque. Additional question lang po dun sa PhilHealth po, no, a resignation ni General Morales. So, how does the President feel about the resignation of PhilHealth President Morales? And I believe may OIC na nga po na pinili. In the meantime, meron po bang timeline si President Duterte? When is he going to name the next PhilHealth chief? Well, the President has always been of the opinion that health should come first. Kaya nga po, he is hoping that the resignation of General Morales will lead to the recovery of General Morales from his current ailment. No? Kinakailangan na magpagaling po si General Morales at ang sa tingin naman ng Presidente, makakabuti naman sa kanya itong desisyon na mag-resign na muna nang makapag-concentrate siya sa kanyang kalusugan. No? Wala naman pong timeline kung kailan po magtatalaga ng kapalit si Presidente. Pero kinakailangan po ang talagang iuupo dyan ay walang bahid ng korupsyon,
meron pong managerial skills, meron pong kakayahan sa larangan mismo ng insurance at saka ng health service, no? Dahil lang ating PhilHealth naman po, hindi lang yan insurance company, yan po ay magpapatupad ng universal healthcare. So kinakailangan po meron din siyang background sa community health and public Okay. health. Yes po. Your next question, please. Ay, okay po. My next question, would you confirm po na bigyan po ng bagong assignment si Environment Secretary Roy Cimatu para tutukan naman po ang Bacolod City? This is after his assignment sa Cebu City. Ano po ang specific instructions of the President kay Secretary Cimatu? I'll have to clarify if it is an official assignment given to Secretary Cimatu by the President. Ang alam ko po, he will help in Bacolod, but let me clarify if this was a presidential directive. Apo, last na lang po for me, Secretary. You said in an interview yesterday that the President is considering imposition of martial law in Sulu after po nitong twin blast sa Hulo, Sulu. Some senators are saying that it's no longer needed because we already have the anti-terrorism law. But si SFA, si Foreign Affairs Secretary Locsin, said in his tweet that it is needed to prevent another attack. So what are the President's thoughts on this? And meron din po ba siyang timeline as to when he will decide if imposition of martial law is still needed? Gaya ng sinabi ko po kahapon, no? Lahat naman po ng rekomendasyon ay kinikonsidera ng ating Pangulo. Nagbigay po ng rekomendasyon ang hepe ng Army na magdeklara ng martial law. At ganito rin po ang rekomendasyon ng PNP, no, na si General Gamboa. So kinikonsidera po yan ng Presidente. Pero iba naman po ang rekomendasyon ni Defense Secretary Lorenzana. Ang sabi ni Secretary Lorenzana, gaya ng sinabi ng mga senador, sapat na yung anti-terror law natin ngayon, no, para gamitin dyan sa Sulu. So abangan na lang na po natin kung anong desisyon, pero dalawa pong alternatibo o tatlo, no? As is, martial law or yung anti-terror law. At wala naman pong ibang dapat gawin pa kung anti-terror law dahil yan naman po ay naging batas na at pinatutupad na po natin. Thank you, Secretary. Thank you, Joyce. Back to you, Secretary. Yes, Secretary, tanong mula kay Salarina Monte of Manila Shimbun. Ito po tanong niya, U.S. State Secretary Pompeo said, U.S. has begun imposing visa restrictions on China. Individuals responsible for or complicit in either the large-scale reclamation, construction, or militarization of disputed outposts in the South China Sea, or the PRC's use of coercion against Southeast Asian claimants to inhibit their access to offshore resources. He said the U.S. will act until it sees Beijing discontinue its coercive behavior in the South China Sea and will continue to stand with allies and partners in resisting China's destabilizing activity. How does the palace view this? Thus, the Philippines, being one of the claimant countries in the South China Sea, welcome this action of the U.S. against China. Alam niyo po yan, desisyon kung sinong papapasukin sa teritoryo ng isang bansa ay desisyon po yan ng isang soberanyang bansa. So, rinirespeto po natin ang desisyon na yan at hindi na po kinakailangan komentuhan. Punta naman tayo kay Trish Terada of CNN Philippines, please. Hi, Secretary. Magandang tanghali po. Sir, balik po ako dun sa PhilHealth, no? I understand na wala pa pong napipili si Pangulo. Pero ngayon po ba, meron na po ba tayong set of possible candidates to replace former PhilHealth President Ricardo Morales? And kung wala pa pong replacement, sir, kinukonsidera rin po ba ni Pangulo na yung advice nitong Task Force PhilHealth to allow the GOCCs in making recommendations about the restructuring PhilHealth po? Well, alam nyo, hindi naman po nagkukulang ang mga tao na merong talagang kakayahan para mamuno at manilbihan sa gobyerno dahil karangalan naman talagang manilbihan sa gobyerno. So masasabi ko lang po, wala pong kakulangan pagdating dun sa mga nais magsilbi, pero syempre pinipili po ni Pangulo kung sino yung meron talagang kwalifikasyon para maibangon muli ang PhilHealth. Kumbaga, dahil inaamin naman ni Presidente na talagang PhilHealth
needs his personal attention. Ang sabi nga niya, yung natitirang 2 taon niya, igugugol niya dyan sa paglilinis ng PhilHealth. So kinakailangan, ang ma-appoint niya dyan, maging kabalikat niya sa pagbabalik tiwala ng taong bayan sa PhilHealth, paglilinis ng PhilHealth, na magkaroon po ng katuparan yung ating isinulong na universal healthcare at magkaroon po ng katuparan ang libreng paggamot at gamot para sa lahat ng Pilipino. Pero sir, ngayon po wala pa pong mga candidates. Well, there are already names being considered pero nag-iingat po ang presidente sa pagpili. Secretary, doon naman po sa address recently ni President Duterte and Vice President Leni Robredo, many have been comparing, sir, yung content ng naging talumpati ng Pangulo at ng Vice Presidente. Some of the things that we read online say, yung speech daw po ni Vice President Robredo was just 20 minutes tackling all the important aspects in COVID response. Some say, or some see this better as concrete plans, no nonsense. A stark comparison daw po sa address ng Pangulo na wala raw pong makitang plano yung iba at others describe it as usapang lasing. What's your reaction to this? And do you think, sir, na ito pong estilo ng Pangulo is still working, especially in this time that we're facing a crisis? Trish, napakahirap magkomento sa bagay na nakita lang natin sa social media. Kasi hindi po basihan talaga yan kung sino talaga ang pinaniwalaan ng taong bayan. Lalong-lalo na random comments lang naman yan sa internet. No? Pero sa akin po, ang plano po ng Pangulo sa COVID-19, ilang buwan na po tayo sa COVID-19, pinatutupad lang po natin yung plano ng Pangulo. Kaya nga po ngayon, pinapakita natin kung nasa ng Pilipinas relative to the whole world. Yung iniudulo ng napakadaming Pilipino, Estados Unidos, pinakamaraming kaso na COVID, pinakamaraming mga namamatay. So sa tingin ko po, dahil 1.5 lang ang ating mortality rate, kung wala tayong plano, napakadami po sigurong namatay na sa ating bayan. No? Pero dahil nga po nagkakaroon ngayon ng implementasyon ng plano sa mula't mula, nalilimita po natin ang mga nababawian sa buhay. Trish, let's talk again kapag nagkaroon po ng survey na kinukumpira ang Presidente at ang VP natin, si VP Robredo. Dahil sa ngayon po, wala pang survey na naunahan na ni VP Robredo ang ating Pangulo. Tingin ko po, mas mabuting batayan yan kaysa yung kakaunti na nakasulat po sa internet, lalong-lalo na alam natin, marami naman trolls. Secretary, dun po sa naging talumpati ni Vice President Leni Robredo, isa sa mga most quoted at nabanggit niya, yung, let me just quote that part din, nasa atin ang sisi pag namamatay, para bang iniwan na lang tayo intindihin ng isa't isa at parang walang namumuno. Sir, may we know Malacañang's reaction to this? And at the same time, isegue ko na rin, so we're nearing August 31. How would you assess the implementation of the recent GCQ following po itong ating MECQ ng nakaraan? Well, unang-una po, I beg to disagree. Seriously disagree with the Vice President. Tignan po natin ang napakababang mortality rate na sinasabi ko na. Tignan po natin yung mga karagdagang capacity na binuo natin para nga po mabigyan ng kinakaulang atensyon yung mga magkakasakit. No? Nakikita naman po natin na karamihan naman nagkakasakit ay asymptomatic o di naman kaya mild. So ang pinaghahandaan po natin yung mga magkakasakit ng severe at critical. At kaya nga po, nung kailan lang, nag-inaugurate tayo ng karagdagang 250 exclusive COVID beds sa East Avenue. Magkakaroon pa po tayo ng additional beds sa Quirino, sa Quezon Institute, at saka sa PGH. At meron na po tayo sa linggong ito, additional 250 isolation beds na binigay po ng Razon Group dyan po sa Nayong Pilipino. No? So, hindi po totoo na hindi sapat ang ating response. No? Siguro madali po magpula dahil hindi tayo nasa gitna ng pandemya at hindi tayong inaasahang gumalaw. So napakadali talaga na ikay magpula, no? Pero ang presidente hindi naman po pinupulaan si VP Leni. Kinilala niya yung mga tulong na ginawa ni VP Leni, no? Ang pakiusap lang ng presidente, magkaisa po sa panahon ng pandemya, isang tabi muna ang politika, matagal-tagal pa po yan. Marami pang mangyayari mula ngayon hanggang 2022. Tulungan muna natin ang ating taong bayan. Salamat po, Secretary. Thank you, Trish. Balik tayo kay Yusek Roque, please. Secretary, tanong mula kay Chris Jose ng Remate Online. Sinabi po ni DILG Undersecretary Epimaco Densing
nakilala ni Pangulong Duterte ang ilang mga miyembro ng Mayor Rodrigo Roa Duterte National Executive Coordinating Committee, ang Pro-Duterte Group na nagsusulong para sa Revolutionary Government o REVCOV. Ang chairman umano ng grupo ay si dating TESDA Chief Jean Mamundyong, nakilala umano ni Pangulong Duterte, habang ang ibang miyembro po ng MRRD NECC ay nasa gabinete raw. Posible ba na magkaroon ng dialogo ang nasabing grupo at si Pangulong Duterte para personal na sabihin ng Pangulo sa mga ito na tigilan na ang pagsusulong ng RevGov? Nagawa na po yan ng Presidente, inanunsyo na niya sa buong bayan. Wala siyang pakialam sa RevGov at nakatutok siya ngayon sa problema ng COVID. So hindi na po kinakailangan sabihin kahit sino pa. At ako naman po, nung kahapon sa aking mga interviews din, sinabi ko naman po ang MRRD, kinikilala po talaga yan ng Presidente na tumulong sa kanyang kampanya. At meron talaga siya mga kakilala dyan sa MMRD. Pero yung mga lumulutang ng mga tao behind RevGov ngayon, iba po yan doon sa mga taong tinutukoy nyo ngayon sa inyong tanong. No? So, malinaw na malinaw po ang sinabi ng Presidente, wala siyang kinalaman dyan sa RevGov. Sapat na po yan. Kung merong mga miyembro ng kabinete na nagsusulong ng RevGov, narinig na po nila ang sinabi ng Presidente, hindi niya gusto yung RevGov, wala siyang pakialam dyan. Sapat na po yan para malaman ng mga miyembro ng gabinete at mga supporters niya kung ano ang paninindigan ng ating Presidente. Ang second question niya, kung si DFA Secretary Roque ay inilarawan ng panawagan ng grupo ng mga taga-suporta ni Pangulong Duterte para sa RevGov bilang insanity sa panig ng Malacañang, ano ang paglalarawan ninyo sa kanilang hakbang? Ay malinaw na po ang sinabi ni Presidente, hindi siya naniniwala na kinakailangan ng RevGov dahil nga po siya ay isang constitutional government. Pananaw naman po ni Secretary Roque yung nasabi niya at dapat respetuhin din ng taong bayan. Punta naman tayo. Thank you, Yusek Roque. Kay Melo Acuña, please. Magandang tanghali po, Secretary Harry. Magandang Ang tanghali. tanong ko muna ay para kay Chairperson De Vera ng CHED. Sapagkat magsisimulan ang klase sa mga kolehiyo, ano po kaya ang impormasyon ng Commission on Higher Education sa mga paaralang napipintong magsara? Papaano po kaya ang mga estudyante matatanggap po kaya ng state universities and colleges ang mga ito? Chair De Vera, please. Chair De Vera, please. Yung mga pamantasan o yung mga universities na lumapit sa regional office ng CHED at nagtatanong kung ano ang mangyayari pag sila'y magsasara. Continuous ang aming usapan dahil sisiguruhin muna ng komisyon o dapat siguruhin ng university na yung mga estudyante ay makakalipat. Yun ang unang requirement. Dahil yan ay responsibilidad ng isang pamantasan, ibig sabihin yung kanilang credentials ay kailangan maibigay at sila ay makalipat sa public or private universities. Yung isa pang tinitignan namin ay kung gaano sila katagal titigil. Kasi ang isang problema dyan, pag sila ay nag-retrench ng kanilang faculty halimbawa, kung sila ay kukuha ng bagong faculty, ang unang tanong dyan, ang kanilang mga degree programs ba ay kailangang i-authorize muli ng CHED? Dahil ang isang private university, pag magbubukas ng isang degree program, ini-evaluate muna ng commission yan. At ang isang ini-evaluate ay yung kakayanan ng mga faculty. Ano yung credentials ng faculty na magtuturo. So kung existing yung degree program mo, pero nag-retrench ka ng faculty at mag-hire ka ng mga bago, ang tanong, ikaw ba ipapayagan ng komisyon na magbukas muli dahil iba na ang mga magtuturo? So maglalabas ng komisyon ng isang memorandum circular diyan sa susunod na linggo. Sa aming konsultasyon, ang lumalabas na consensus, kung magsasara naman ng isang taon lang at magre-retain ng lagpas 50% halimbawa ng faculty, baka hindi na kailangang i-authorize ulit ng CHED yung pag-offer ng degree program. Baka payagan na. So naghahanap tayo ng common ground na hindi bababa o masisiguro natin yung kalidad ng edukasyon. At the same time, gusto din natin tulungan yung mga private universities na nagigipit ngayong panahon ng pandemya. Meron po kaya nakalaang programa ang CHED para mabigyan ng alalay
o matulungan ang mga private institutions na financially incapable of continuing their operations? Wala kasing mandato ang komisyon na gawin yan. Under the CHED law, hindi mandato o hindi kapangyarihan ng CHED na asistihan yung mga universities pag ang pinag-uusapan yung kanilang operations. Ang tulong na naibibigay namin sa mga private schools ay tulungan halimbawa ang kanilang mga guro sa kanilang scholarship program, sa graduate school, tulungan ang kanilang mga estudyante, pero yung operations ng isang private university, hindi po pwedeng gawin ng commission yan dahil hindi siya legally mandated to do that. So ang isang gagawin ng commission, yung aming mga existing scholarship program sa graduate school, ang pwedeng gawin ay i-prioritize yung mga mawawalan ng trabaho ng mga faculty. Para kung magkaka-rehiring after some time, at least mas maganda ang kanilang credentials. Yan ay pwede naming tulungan yung displaced faculty ng mga private universities. Opo. Salamat po, Chair. Secretary Harry Roque, para po sa inyo ang aking pangatlong tanong, mainitan po ang palitan ng mga pananalita ng Estados Unidos at ng China. Meron po tayong independent foreign policy. Paano po natin babalansehin yung interes ng Pilipinas sa nag-uumpugang bato ng mga ito? Salamat po. Malinaw po ang posisyon ng ating presidente. Ang itataguyod po niya ay ang pangnasyonal ng interes ng Pilipinas sa gitna po ng banggaan ng dalawang dambuhalang mga bansa. Salamat po. Salamat Thank po. you. Thank you, Melo. Back to you, Sec. Roque, please. Secretary Roque, tanong po mula kay Eileen Taliping ng Abante Tonight. May dapat bang panagutan ng isang ospital na naglabas ng maling resulta ng swab test sa isang namatay na pasyente? Negative ang result, subalit pagkatapos daw po ng 12 hours, sinabing positive pala ang result at sinabing typo error. Na-expose na po ang pamilya at ilang kamag-anak sa nasawing pasyente at nagsorry lang daw po ang hospital staff sa inilabas na maling resulta. Nako, napakahirap po magbigay ng legal advice sa isang presidential briefing, no? Pero meron po tayong batas, law on torts and damages. Kapag meron pong danyos na nangyari sa isang gawain ng isang tao o institusyon at merong danyos, kinakailangan magbayad ng danyos. Yun lang po. Ang second po, question po mula kay Joseph Ramos of Manila Times para po kay CHED, kay Chairman De Vera. Chairman De Vera, ito po yung tanong niya, what are the possible sanctions of UST if its men's basketball team will be proven guilty of violating the IATF quarantine protocols for putting up the students into training into Sorsogon since June? Ibigay ko muna siguro yung konteksto ng latest dito. No? Yung unang investigasyon kasi ay sinimulan ng Philippine Sports Commission, ng Games and Amusement Board at ng Department of Health dahil sa paglabag sa joint administrative order dun sa conduct ng sports activities. Kaya ito yung sinimulang investigasyon. Ngayon, kahapon, isinama na ang CHED dun sa usapan dahil yung unang investigasyon ay yung violation ng protocol sa sports activities. Pero kailangan tandaan natin, itong mga athletes na ito ay estudyante din. Kaya sumama na ang CHED doon sa investigasyon dahil yung unang investigasyon ay yung athlete part. Ngayon, yung student part, yan ay under ng komisyon. At ang usapan namin kahapon ay hihintayin ang official report ng UST at kami magmi-meeting ulit sa isang linggo para tignan kung ano yung report. Kasi sa bahagi ng CHED, ang aming concern ay pag-violate ng IATF regulations doon sa dahil mga bata ito at age group wise hindi sila dapat lumalabas ng bahay. At yung CHED advisories na inisyo namin simula Marso, dahil malinaw doon sa CHED advisories na nakabatay din sa IATF decisions, na ang dapat siguruhin ng mga pamantasan ay ligtas ang kanilang mga estudyante. At kung maaari ay sila ay nasa bahay.
Kaya tinutusan na natin ang mga pamantasan na pabalikin na halimbawa as early as March, yung mga nag-OJT, yung mga nag-internship, bawiin na. Yung mga internship abroad, bawiin na. Lahat ito ay para sa safety ng mga bata at sinasabihan natin ang mga pamantasan na huwag ipadadala ang mga bata sa mga lugar na hindi ligtas. So ang gustong makita ng komisyon dito ay kaninong desisyon ba ito? Kasi ang accountable officials as far as CHED is concerned ay yung mga namumuno ng pamantasan. Kaya hihintayin namin ang report ng UST at titignan namin sa investigasyon ng UST sino ba ang nag-authorize nito. Ito ba ay sanction ng pamantasan? Ito ba ay ginawa ng isang opisyal ng pamantasan? Ito ba ay ginawa na walang pahintulot ang pamantasan? Yan ang mga unang kailangang tignan. At siguro next week, magmi-meeting kami, kung hindi ako nagkakamali, Miyerkules yata Martes yata next week. Yung susunod na hakbang ay depende doon sa laman noong internal investigation ng UST. Opo, ang second question niya, Sir Chair, will still CHED hand out a different separate sanction even if UST administration sanctions the people involved? Depende din kung saan ba ang pagkakamali. Kasi kung ang pagkakamali ay sanction ng eskwelahan, ang responsible official na pwedeng parusahan ng komisyon ay yung mga namumuno ng eskwelahan. Pero kung ang pagkakamali dyan ay internal dun sa eskwelahan, ang pwede ang mag-sanction na dyan ay yung eskwelahan mismo. So depende talaga kung ano ang totoong nangyari. Hindi pa natin alam yan ngayon, kaya mahirap magsabi kung sino at kung anong sanction ang pwedeng ibigay. Pero meron tayong mga batas tulad ng Batas Pambansa 232, merong penal sanctions sa mga pamantasan na ang kanilang mga opisyal ay hindi sumusunod sa mga dapat gawin. Yan pag-aaralan natin kung applicable sa UST. Okay. Salamat po, sir. Thank you, Chair. Thank you, Yusek. Pierre Nada, please. Hi, Sec. Sec, first question. What does the President think of Vice President Robredo's suggestion that 10 million poor families be given 5,000 every month for 4 months? So that's 200 billion pesos and more than the entire budget for Bayanihan 2. Kung po pwede po, bibigyan lahat, no? Pero wala nga po tayong sapat na pondo para dyan. Pati po yung ating Bayanihan 2 ay limited to 165. Meron din pong provision na ayuda doon, no? Pero kakaunti lang po yon compared dun sa binigay natin nung nauna under Bayanihan 1. Yung Bayanihan 1 po was a historic funding program. It was the biggest funding program that we have ever implemented as a republic. So, sir, to clarify, you're rejecting this proposal. You're saying it's not feasible. Hindi po sapat, no? Dahil alam niyo naman po in public finance, hindi ka po pwedeng gumastos nang wala kang source of the possible expenditure. Pero sir, pwede naman mag-loan, di ba, sir? But anyway, sir, next question, sir. When you're asked to disclose the real state of the president's health, you always say it should be enough for the public that we can see the president's weekly speeches. But these are all edited and not live. The public hasn't seen the president live for a month or since his SONA. So will the president be willing to hold a live press briefing just to dispel all rumors about his health? We're talking about it, no? We're talking about it. But, you know, sir, what are the considerations in the discussion? Again, Pia, no? He's a lawyer. He knows his obligation. He took an oath as a lawyer and as president to uphold the laws of the land and the Constitution. And the Constitution only says if there is a serious illness, is there an obligation to reveal to the public the details of his health condition. No? So susundin po yan ng presidente. So hindi po totoo ang palaging sinasabi ko ay nakikita niyo siya linggo-linggo. Sinasabi ko rin po, alam niya ang responsibilidad niya bilang isang abogado at bilang isang presidente. Okay, sir, last question. Sir, who made the call for the president's speeches to be edited? Was it the president himself? Because before naman the pandemic, sir, he would speak live and without edits. So what prompted the change in the messaging strategy?
It's the president is always consulted because Pia, we are editing it because it's not just an address to the nation. It's also a meeting with select members of the cabinet. And we edit out the portions which are not for public consumption because, as I said, you cannot make good policy just on the basis that they are popular policies. No? So that is why there is executive privilege. So that is why we edit the airing of his messages because it's intertwined with a meeting with some of his cabinet members. Pero sir, yung July 13 speech niya in Holo, it was a message that is usually aired. I'm sorry, Pia, and 3 not questions edited. only. And That yet was there your were parts third that were taken question. out. But it wasn't in any meeting naman, sir. Wala namang command conference during that speech. 3 So, questions lang po tayo, you know, no? that's Yusek different. Roque, please. Okay, Secretary Roque. Yes, please. Tanong from Maricel Halili of TV5. PhilHealth President Ricardo Morales said Secretary Roque may now take over the agency. In a text message to a reporter, he even cursed. What's your reaction to this? Are you willing to take a post in PhilHealth? What do you want to say to him? Well, General Morales, I'm praying for your good health. May you recover and may you live long. Thank you, Secretary. I think si Joseph Morong na po. Joseph Morong, please. So may hindi ka sinagot dun sa second part ng question ni Mase. Are you willing to take over PhilHealth? I'm a presidential spokesperson po. I'm busy with my job right now. All right, sir. Sir, with regard, in addition kay General Morales, no, yun po bang act of resignation and also dun sa ibang mga officials, does it absolve them of criminal or administrative liabilities? No. The law is very clear. If there is criminal liability incurred when you are in office, it subsists, and public officers can be held liable for them whether or not they continue to be in office. So we can expect some cases if may evidence. Sir, yun pong kay PRD na you said that you are talking about the possibility of him facing the media. How is this shaping up? Ano ba to, sir? Zoom, or will you require the MPC to go to wherever the president is but practice social distancing? How is this shaping up? It's speculative. Let's see first if the press briefing will take place. But if it does, it will have to be similar to what we're having right now. All right, sir. Sir, yun pong sa CQ, no? So by Monday, August 31, mag-expire na yung GCQ again after 2 weeks. And you said that the case doubling rate is at 9.8 something, no? Nearly 10. But the requirement for MGCQ is 28 days. So parang, Yes. sir, just based on that, mukhang medyo malabo ba tayo, sir, mag-GCQ and mag-MGCQ and we're just going to stay GCQ after the 31st? All I can confirm is you're correct. No, the case doubling rate has to be 20 plus days before we can hit MGCQ. So therefore, we stay GCQ. That will be a decision of the IATF, for which I cannot preempt them. No. Third Sir, question, can I go please. to Popoy? Chairman Popoy? One lang. Yes, Well, please. 56 pa naman. Chairman. Hi, sir. How are you doing? Sir, may proposal po to include yung, ano ba to? Reproductive health, yung pagpa-practice ng safe, you know. Kasi, gusto niyo po ba yun? Are you in favor of it? Yung po sa curriculum, yung contraceptives, paggamit ng contraceptives to avoid teen pregnancies. May proposal, sir, to include that in the curriculum. Are you in favor of it? Well, we will have to look at how the curriculum is currently structured kasi hindi naman humihingi ng bagong subject. Mas mahirap yan if you have a separate subject because the number of units and the curriculum in general education has already been decided and is already being implemented. If the addition is just to integrate it, that will be an easier thing to do. The concern of the Commission is on how it can be integrated and in what subjects it can be integrated. So that can be studied and that can be
implemented if that is approved by Congress. Ganyan naman ang position ng Commission doon sa mga congressionally mandated new topics. We object only if it requires a new subject. But if it is integrated in existing, that is not a very difficult thing to do. All right, sir. Thank you, Chairman. Thank you, Secretary Roque, Thank for you, your time. Joseph. Yusek Roque, please. Okay, Secretary, tanong mula kay Jenaline Kabiling ng Manila Bulletin. Why has the palace stopped releasing the president's daily official schedule? Is the palace hiding something about the president's health? No, we've never released that. That's always been confidential. In fact, I receive a copy of the schedule, and there is always a warning there that it's considered as a secret information. Ang second question niya, when was the last time the president had a medical check-up, and will you release the results of such check-up, and should the vice president be ready to any eventuality? Alam niyo po, uulitin ko po, no? Abogado naman po ang presidente. Kung meron siyang seryosong karamdaman, ipagbibigay alam niya sa publiko. Tanong naman po mula kay Rose Novenario ng Hataw, sabi ng Pangulo, kapos na ang kaba ng bayan, kaya dapat ibukas dahan-dahan ng ekonomiya. Bakit po hindi niya utusan ng mga opisyal ng gobyerno na magsakripisyo, hindi lang mga ordinaryong mamamayan sa panahon ng pandemya? Kaya ba ng Pangulo na ipabalik sa kaba ng bayan ang kinubrang perks and allowances at bawasan ng daang-daang libong pisong sweldo kada buwan ng kanyang mga opisyal sa nakalipas na 5 buwan? Total ay nag-work from home ang karamihan sa kanila. Alam niyo po, lahat ng departamento pinabalik po sa National Treasury, kung hindi po ako nagkakamali, up to 30% of all their budgets para nga po ponduhan ang COVID. So when you're talking of cutting on expenses, wala po tayong choice. Dahil nga po, hindi naman natin inisahan itong COVID nito, itong pandemyang ito, at ginawa na po yan ng Presidente. Pinabalik na po niya ang 30% ng budget ng mga ahensya ng gobyerno para magamit po sa COVID. Ano naman po mula kay Samed Denilla, yung first question niya ay nasagot niyo na, Secretary. Yung second question, ask lang po namin ang reason ng Office of the President for requesting for 4.5 billion for its confidential and intelligence funds under the 2021 NEP. Is the government willing to allocate some portions of this fund for its COVID response instead? Well, alam niyo po yan, tawag lang po dyan confidential. Pero ito yung pondo na po pwedeng gastusin ng Pangulo kapag meron pong pangangailangan. At marami na po siyang nagasto sa kanyang confidential fund para sa COVID, para sa mga namatay na sundalo, para sa mga namatay dahil sa COVID. At ang kagandahan po ng confidential fund kasi, whether or not it's included in a line item, po pwedeng gastusin po yun ng Presidente, but it is still subject to audit. Okay? Meron pa? May tanong pa, Yusek? Yusek? Okay, meron naman po tayong 4 na tanong sa update. Ang Go ahead. Malacañang regarding po sa action ng LGU sa Opo, Secretary, opo. Ang third question niya, Go ahead. ang third question niya, kung meron na kaya update po ang Malacañang regarding sa action ng LGU sa pending permits for the construction of telecommunication towers. Sang-ayon po sa DILG at chinek po natin to, sang-ayon dun sa pangako natin, parehong numero pa rin po ang mga nakabinbin at binabantayan pa rin po ng DILG. Meron na lamang pong 4 na tanong, Secretary. Ang susunod na tanong mula po kay Tina Panganiban Perez ng GMA News para daw po kay CHED Chair De Vera. Ano po ang posisyon ng CHED sa Senate Bill number 1334 which seeks to include birth control use in school curriculum? Already answered. I think nasagot na po ni CHED Chair. Next Ang question. susunod pong Next question Secretary. po. Ang susunod na tanong mula kay Jaiwa Bernardo of ABS-CBN News Online para po kay Chairman De Vera. How has the use of SUCs as quarantine facilities affected the operations of the school? Are school personnel still allowed to go inside? Doon ho sa
Unang-una, doon sa pagpili kung anong facility ng eskwelahan ang gagamitin, yan ho ay desisyon na kasama yung Public Health Experts Group na ginawa ng CHED. Ito yung grupo na pinamumunuan ni Dean Jun Belisario ng UP College of Public Health ng Manila, yung SUC at saka yung LGU. So sila ho ang namimili kung ano yung pinaka-appropriate na lugar doon sa university na pwedeng gamitin quarantine facility. So yan ho'y merong proseso sa pagpili niyan. Ikalawa, yung quarantine facility, hindi ho ito gagamitin parang ospital. Ito ay pang-quarantine ng mga LSI, yung mga nagta-travel, etc. So ito'y hindi kasing delikado ng gagamiting facility for patients, no? At ikatlo, wala naman po kasing face-to-face classes ngayon. So bakante yung facilities ng pamantasan at tuloy-tuloy ang pag-monitor yung mga ibang quarantine facility dahil konti lang yung pasyente. Nung wala na, isinara na ng local government, yung mga iba naman ay tuloy-tuloy pa. So ligtas yung mga pumapasok na skeletal force ng pamantasan dahil sinigurado do sa pagpili ng facility na ito yung pinakaligtas na bahagi noong pamantasan. Kasama ho ang Department of Health sa region yan, tsaka yung health personnel ng local government sa pagpili noong quarantine site. So, ang isang major consideration ay yung kaligtasan ng mga papasok na empleyado at mga guro. Okay, salamat po, Chair De Vera. For Secretary Roque, ito po, may dalawang tanong na po si Vance Fernandez ng Police Files. Kayo na nagbitiw si PhilHealth President Morales, may plano po bang i-reorganize o i-revamp ng Pangulo ang kabuuan ng PhilHealth para daw po maiwasan muli ang korupsyon? Ay, yan po ay isang possibility, no? Bagamat ang PhilHealth po ay binuo po yan ng isang batas, no? So the reorganization cannot also violate the law, no? So it has to comply with it. Ang last question po ni Vance Fernandez, may napupusuan na po ba ang Pangulo na bagong PNP chief? Wala pa po. Naririnig lang natin ang mga contenders, pero ako mismo po, hindi ko kilala lahat ng mga contenders, no? Pero in due time po, kinakailangan mag-anunsyo na po ang presidente dahil alam ko po magbe-birthday na si Chief Gamboa. At maraming salamat nga pala, Chief Gamboa, no, dun sa pinarating nyo dito sa Malacañang ngayong araw. Okay, so kung wala na pong questions, maraming salamat po sa lahat ng kasama namin sa Malacañang Press Corps. Maraming salamat, Yusek Roque. Maraming salamat, Chairman De Vera and Chairman Nick Lizazo. Sana po maimbitahan namin kayo muli. At siyempre po, maraming salamat sa inyong lahat sa inyong pagtutok dito sa ating press briefing. Sa ngalan po ng ating Presidente, Rodrigo Roa Duterte, ito po ang inyong Spokesperson Harry Roque nagsasabing, keep safe Philippines at magandang hapon sa inyong lahat.